mag-enjoy. Pasay mo o Pasay ko lang mainang ang syudad ng Pasay. Pasay mo o Pasay ko, tuloy-tuloy sa pag-asenso. Mamasyal o maglakbay, mag-shopping at mag-enjoy. Mag-aliw o mag-relax, lumipat at mamangha. Dine, wine and play, 'cause this is the place that you can relax. Sabang nasa Ayan, thank you po. Maraming salamat po sa inyo. Next spot ay papasok na po ang atin pong mamaya na sir. Ayan, ang ating pong Meralco. Yan, syempre sa ating pong Meralco, may liwanag ang buhay. Yes. Ayan, ang ating pong Meralco float together with Meralco Boy. Ayan si Kiko. Hi, Kiko! Thank you. Ang gwapo-gwapo naman ni Kiko. Maraming pumapasok na. Ayan, ang atin pong, Chairman Edit, ayan, si Councilor Edit. Okay, syempre ang atin pong Benjas! Kasama rin po natin yan, syempre sila Sir Mogs Angeles! Ayan, thank you sa inyo. Ang atin pong Benjas, maraming salamat. Yes, kasama po ang atin pong mga SK officials. Ayan, ang ating pong newly elected SK. Ang ating pong SK, pwede rin. At sila po ang ating pong Yes, ang galing din po. At nandito po ang ating po mga sangguniang kabataan ng lungsod ng Pasay! Siyempre headed by SK Federation President, yan si Councilor Benedict Angeles! At sa lahat po ng mga SK Chairman and members ng lungsod ng Pasay! Hello po sa inyo! Check it out! Baklog! Wow! Ang gagwapo! Ang gaganda! Ayan, talaga naman po nga. Sumusuporta po ang ating pong mga sangguniang kabataan ng lungsod ng Pasay dito po sa ating pong 160th Pasay Day! Maraming salamat sa inyo! Mga boklog! Hello! Yes! Nasa float diba? Umamaya na. Ayan! At, siyempre, yung atin po nga boss. Ayan. Thank you. Kuya Mogs at ito po ang float ng ating pong District 1. Ayan. Andyan po sila Councilor Mark Calixto, SK Federation President ng lungsod ng Pasay, Councilor Benedict Angeles, Councilor Gray Santos, Councilor Dean Santos, Councilor Marlon Pesebre, Councilor Ambet Albina, and ayan po ang ating po mga city councilors ng Tanya Corneta. Ayan, hello po sa inyo. At yung ating po mga ayos staff, maraming salamat po sa inyo. Andiyan po si Ma'am Fanny. Hi! Hello po sa inyo. Ito naman po ang ating po District 2, City Councilor Joey Calixto Isidro. Councilor Donna Benzebel. Councilor Edith Wawi Manguera. Yes. Councilor Alan Jen Panaligan. Councilor Ken Magat. And Councilor Alo Arceo. Ayan po, sila po ang ating po mga masipag na city councilors
ng district. At nandito rin po ang ating po mga city government of Pasay. Wow! Yes! Ang saya-saya! Happy Pasay Day, Pasayenyos! Siyempre, dumarating na po ang float ng atin pong ina na lungsod ng Pasay, the multi-awarded mayor, walang iba, Mayor Emmy Calixto Robiano. Kasama po si Vice Mayor Ding Del Rosario at Congressman Antonino G. Calixto. Hello po, Mayor Emmy Calixto Robiano. Happy Pasay Day! Hi, Congressman Sonny Calixto and Vice Mayor Ding Del Rosario. Kasama rin po ang atin pong mga si Ma'am Lian, si Doc Nicole at si Sir Luigi. Ayan. Hello po sa inyo. Happy Pasay Day. Ayan, check it out. Boklog. Ayan, syempre ang ating pong PNP or Philippine National Police Pasay Chapter. Ayan. Syempre, yan ang ating pong mga Police Pasay. At ang ating pong pinakalas po dyan ay ang ating pong rescue. Okay. So, dito po nagtatapos ang ating area number 2 dito po sa Pasay City Mall and Public City Market. Dadako na po tayo sa ating pong awarding sa Cuneta Astrodome. So, maraming salamat po mga Pasayenyo. Thank you for watching. This is Jaja Papilon na nagsasabing, check it out, Baklo! Thank you! Okay, paging driver po ng e-trike ng ating po mga hurados, please, pakina lang po dito. Kuya Alex, Ate Stella, dito na kayo, sa e-trike tayo. Ayan, paging yung aming pong